out tayo dyan. So magluto lamang tayo ng simpleng chicken afritada. So bawang, sibuyas, green peas, we have the patatas, carrots, bell pepper, ang ating manok, tomato paste at tomato sauce. Let's get started. Mga kakapsat, buksan na po natin ang mahiwagang kalan. So ayun na po ang ating manok, bawang, sibuyas, carrots, dahil yan po ang una nating lulutuin. So let's just simply add the chicken. Yarn. Then add a bit of salt. Kasi po palalambutin natin siya, guys. Pagmamantigain. Okay. So ayan na nga po. Nilagay na po natin lahat ng chicken. Palambutin at pagmantakain lang natin siya, mga kapsat. Ang may wagang bawang, ang may wagang sibuyas, so mag-add tayo ng kape. Haluin lang po natin para mag-even yung lasa ng ginisa at ng alat. So balikan natin siya for a few minutes later. Ano guys, lagyan lang natin siyang konting sugar. Diba guys? So ayan natin na medyo lumambot yung patatas at carrots. Pag lambot ng ating tomato, we can add ang ating tomato sauce at ang ating tomato paste. Ayan, perfect combination. Pagaluin lang po natin yan, tsaka po natin siya haluin guys. So yan pa po yung natirang nakaraan, nilagay lang po namin sa ref. So inati po natin yung tomato sauce namin sa dalawang lutuan. Okay, so yun po ang ating green peas at ang ating bell pepper. Guys, palambutin lang natin siya ng mga ilang pang minutes. Meron na po tayong masarap na chicken afritada. Shout out po dyan sa mga mahilig sa mga may tomato sauce. This is good for the heart. So mag-add lang po tayo ng konti pang additional pampasarap ang ating